Mahigpit na babantayan po ng lokal na pamahalaan ng Bolinao, Pangasinan ng seguridad at kaligtasan naman ng mga residente at turista sa bayan mula Abril 1 hanggang 5 bilang bahagi ng Semana Santa. Sa inilabas na abiso ng lokal na pamahalaan, kailangang magparehistro ang lahat ng papasok na bisita at magbayad ng 40 pesos para sa user's fee. Ipinagbabawal din ang overnight stay sa pampublikong lugar at paglangoy sa breakwater at pag-inom ng alak sa pampublikong pasyalan. Limitado rin ang mga kapasidad sa mga tourism sites na babantayan ng Incident Management Team or IMT mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6:30 ng gabi. Obligado naman ang mga resort at hotel owners na maglaan ng life vest at lifeguards at tiyakin ang kaligtasan ng mga batang naliligo. Ipinaalala rin sa mga may alagang hayop na kailangan nasa leash or cage kahit na hindi pinapayagang maligo sa pampublikong tubig ang mga alagang hayop at dapat naka-diaper ang mga ito. Nagbabala ang lokal na pamahalaan na ang sino mang lalabag sa patakaran ay papatawan ng kaukulang parusa at kung establishmento naman ay maaaring suspindihin o kansilahin ang kanilang mga business permit. IFM News. IFM News. IFM News.